Buong pagpapakumbaba tayong manalangin kay Jesus, ang Senyor Santo Niño. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa panahon ng matinding pangangailangan at kagipitan, tumatawag ako sa iyo, O Panginoong Jesus, Senyor Santo Niño. Kailangan ko ang iyong pagtulong sa aking abang kalagayan. Talingain mo ako at lingapin. Dahil sa iyong kabutihan at nag-uumapaw na pag-ibig para sa akin, narito ako't lumalapit sa iyo upang hingin ang mga biyaya at pagpapala na kinakailangan ko sa aking buhay. Nananalangin ako ngayon ng may buong paggalang, pagpupuri at pananampalataya. Sa iyong awa at habag, gumawa ka ng himala at milagro sa aking buhay. Dinggin mo nawa ang aking mga panalangin na isinasambit ko sa iyo ngayon. Minamahal kong Santo Niño Jesus, kaawaan mo ako at dinggin ang aking hinihinging milagro at pagpapala. Tiwala akong hindi mo ako bibiguin sa aking taimtim na pananalangin sa iyo. Sapagkat iyong sinabi, anuman ang hilingin niyo sa aking pangalan ay gagawin ko upang maparangalan ng Ama sa pamamagitan ko na kanyang anak. O Niño Jesus, aking Panginoon at tagapagligtas, ikaw ang aking sandigan at kalakasan. Ikaw ang aking inaasahan sa lahat ng oras. Alam kong marami akong dapat ipagpasalamat sa iyo. Nag-uumapaw ang iyong kabutihan sa akin. Kaya maraming salamat sa mga biyaya at pagpapalang patuloy mong ipinagkakaloob sa akin at sa aking pamilya. Masuklian ko nawa ng papuri at pagmamahal ang iyong awa at kabutihan sa akin. Nalalaman mo ang nilalaman ng aking puso at alam mo rin ang aking abang kalagayan sa ngayon. Sa gitna man ng problema at mga pagsubok sa buhay, buo ang aking pagtitiwala sa iyong dakilang kalooban at patuloy akong nananalig na hindi mo ako pababayaan. Sa aking pagtanggap ng nag-uumapaw na biyaya mula sa iyo, gawin mo akong bukas palad nang makapagbahagi ako sa aking kapwa. Sa gayon, sa pamamagitan ko at ng aking paggawa, madama rin ng mga tao sa aking paligid ang iyong dakilang pagmamahal at pagpapala. Mahal kong sa Niño Jesus, aking Panginoon at tagapagligtas, buong kapakumbabaan kong hinihiling na mapasa akin nawa ang biyaya na maisabuhay at matanggap ng buong puso ang iyong banal na kalooban, sapagkat tiwala akong mangyayari ang siyang makabubuti para sa aking kaluluwa. Panginoong Jesus, Senyor Santo Niño, ikaw ang aking Diyos at tagapagligtas. Pinili mong magpakumbaba at magkatawang tao upang kami bigyan ng kaligtasan. Buksan mo ang aking puso sa iyong mga himala, biyaya at pagpapala. Nakahanda akong tanggapin ang iyong mga ipagkakaloob para sa aking ikabubuti at ikabubuti rin ng aking pamilya at mga mahal ko sa buhay. Manatili ka sa aking piling
at pakinggan mo ang mithiin ng iyong minamahal na nagpapakumbabang lumalapit sa iyo. O banal na sanggol, Diyos na makapangyarihan at bukal ng mga biyaya, ako ay naninikluhod sa iyong harapan. Buong puso akong sumasamba, sumasampalataya at nagmamahal. Lubos akong nagsisisi sa aking mga kasalanan. Iniaalay ko sa iyo ang aking sarili. Itulot mo na ako ay matulad sa iyong kabanalan. Gawin mo akong maamo, mababang loob, matiisin, malinis, maunawain sa kapwa at masunurin sa kalooban mo. O Jesus, ikaw ang nagsabi na anuman ang aming hingin sa Ama sa ngalan mo ay ipagkakaloob sa amin. Buong pagsusumamo na hinihiling ko sa Ama sa kabanal-banalan mong pangalan at sa pamamagitan ni Santa Maria ang Birhen na ipagkaloob sa akin ang mga biyayang ito. O mapagpalang Santo Niño, dinggin mo at ipagkaloob ang aking kahilingan. O Jesus, ikaw ang nagsabi, lumapit kayo sa akin, kayong mga napapagal at nabibigatan, at kayo ay aking pagiginhawahin. Buong pananalig akong lumalapit sa iyo at sa pamamagitan ni Santa Mariang Birhen ay isinasamo kong ipagkaloob mo sa akin ang biyayang ito. O mapagpalang Santo Niño, dinggin mo at ipagkaloob ang aking kahilingan. O Jesus na isinilang sa gitna ng karalitaan, ngunit nagtataglay ng pangalang Jesus na ang ibig sabihin ay tagapagligtas. Maging Jesus ka nawa ng mga nagdaralita at iligtas mo kami sa aming kagipitang pangkabuhayan. O mapagpalang Santo Niño, dinggin mo at ipagkaloob ang aking kahilingan. O Emmanuel, na ang ibig sabihin ay ang Diyos ay sumasa atin, sumaamin ka nawang lagi at ipagtanggol mo kami sa lahat ng panganib ng kaluluwa at katawan. O mapagpalang Santo Niño, dinggin mo at ipagkaloob ang aking kahilingan. O Jesus, na sa bisa ng iyong pangalan, ang maraming tao ay nalunasan sa kanilang mga karamdaman. Maawa ka sa mga may sakit at pagkalooban mo sila ng lunas ng kaluluwa at katawan. O mapagpalang Santo Niño, dinggin mo at ipagkaloob ang aking kahilingan. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.